Legal ba na ikaw ay papirmahin ng blanco na papel sa iyong pangungutang? Oy, hindi tama yan. Bakit? Sabi po ng ating batas, ang transaksyon ng pangungutang ay isang kontrata o contract at isa sa tinuturing na indispensable element of contract ay tinatawag na consent. Ibig sabihin, ikaw na nangutang, naintindihan mo kung ano ang kontrata. Ikaw na nagpautang, naintindihan mo kung ano ang kontrata. Kayong dalawa nagkasundo ang inyong isip para pumirma ng kontrata base sa iyong kasunduan. Kaya, kung pinapirma ka ng blanco na papel, hindi mo alam kung ano ang laman ng iyong pinirmahan, alaman mo na lang, oh, napakalaki lang interest. Sabi ng nautangan mo, oh, yan ang pinirmahan mo. Ang depensa mo, invalid ang contract. Bakit? Walang consent.